Hi sa inyo mga CAD operator, ay medyo magsishare lang ako ng konti dito. Itong command na ito ay edge mode. So kapag ang edge mode ay nakaset sa 0, mapapansin nyo dito, let's say ito ang function nito. Kapag nag-extend, let's say extend here, na-extend natin dahil ito ay nag-intersect. Pero kapag ang line ay hindi nag-intersect sa isang line, hindi siya may extend. Let's try extend. Hindi siya mag-extend dahil siya ay hindi nag-intersect. Yan ay kapag ang edge mode ay nakaset sa 0. Ganon din sa pag-trim. Let's say this line is here, gusto nyo i-trim yan. Trim. Natitrim siya dahil siya ay nag-intersect. Pero kung magtitrim dito, hindi siya magtitrim. That is because the edge mode is set to 0. So let's try set the edge mode to 1. Edge mode. Ito siya, edge mode. Nakaset siya sa 0. Ngayon, papalitan natin siya ng 1. So, i-try natin extend. So, ganun din. Dahil siya nag-intersect yan, may extend siya. At try natin dito sa hindi nag-intersect. Na-extend din siya. Dahil siya ay nakaset sa 1. So, ganun din ang pag-trim. Trim. Siyempre dito, nag-intersect siya, may matitrim. Pero dito, kahit hindi siya nag-intersect, matitrim pa rin siya. So, ayun ang function ng edge mode na nakaset sa 0 at nakaset sa 1.